guys! Welcome again to Vanday's Vlog 101. Ito na po yung condition po ng aming place po after the bagyo. Ayan, punta po kami ng Gibahoy, Lagunoy, Camarines Sur para lang mag-signal and makakontakt po sa family po namin. Siyempre nakaka-worry din pero thanks be to God kasi patuloy niya po tayong ginabayan, patuloy niya po tayong hinayaan na maprotektahan sa nagbadyang bagyo po noong nagdaang araw. So talagang he is really good. He is really amazing. Na hindi niya tayo hinayaan na mapahamak or may mangyari na hindi maganda. So mamaya ay update ko po kayo dun sa aming pupuntahan. So thank you for subscribing me. Yan guys, dito po kami muna nag-stop over po sa may part ng Gibahoy pa to, Ate Irene. Part ng Gibahoy po ito. Ate Irene, say hi. Medyo mahangin pa po. Ano Ate Irene? Medyo mahangin pa yan. Pero sisikaping umakyat ni Is para po makabuko po kami dito ni Ma'am Diwata. Yan, picture muna lang po mga ka-idol. Ayan. Ayan, second attempt ni Sir Jeho, Ma'am Diwata. Ayan, sila po yung mga kasamahan ko going Gibahoy. Pero wala po kaming napala guys. Kasi hindi po kami nakapag-signal kasi wala daw pong generator at syempre yung internet po ay hindi available. So kaya nag-decide po kami na kumuha po na ng buko and then salamat sa aming anong tawag dyan te? Taga-akyat na si Sir Jeho. Ayan po, nag-alamangki po siya. Ayan, tawang-tawa si Ate Irene. Medyo maaliwalas na din, hindi kagaya ng kahapon talaga na talagang sobrang ulan and then may kasamang kidlat pa and also hangin na malakas. Yan, one ball. Ayan, second na buko nakuha na Sir Jeho at pangatlo galing ni Sir Jeho. Palakpak naman kayo dyan. Yes po. Yun eh. Yay! Yan si Ma'am Diwata. Super ganda. Pero wala pang ligo po yan guys. ay. No. Ay. Nagkaroon ng patalasta si Is. Ayan. At ayun, nakunan ni Kuya. At ito si Ate Irene, tawang-tawa. Napakabuli ni Ate Irene. That was an accident po guys. Hindi naman talaga expected yung accident. So ayan po guys. Yan, pansamantala po munang naghugas po ng paa si Ma'am Diwata and also Sir Jeho and also si Luis po. Ayan na po si Ate Irene. Natawang-tawa po kanina sa nangyari kay Luis. Kasi unexpected po yung nangyari kay Luis. Ayan po. Very province po. Ayan. Po yung bubon po dito. Napakalinaw po ng tubig. At yan pong isa pa. Naghugas po ng paa si Ma'am Diwata. Welcome back to Vanday's Vlog 101. Ayan po si Ate Irene, nagsisignal po dito sa lugar ng San Isidro. Ayan, sa taas po kami ng bukid.
ng bundok. So grabe yung sacrifices po dito when it comes to searching signal kasi po nawalan po ng kuryente sa barangay and syempre wala din pong signal po wala na pong signal po internet din po. So thank you, nagka-signal daw po sabi ni Ma'am Diwata and also Ate Irene. Thanks be to God. Ayan guys, mga ka-idol, going down na po kami. Pababa na po kami, galing po kami dito sa bukid. Medyo na-contact din namin po yung mga mahal sa buhay namin. Nakapag-chat din po kami pero talaga namang fluctuating po yung signal dito. Kasi po yung hinahotspotan po namin hindi masyado maganda yung sagap ng signal kaya dito guys medyo delikado baka mag-domino effect. Lalo pa yung kung nauna is kung nahuli pala yung mataba medyo mabagal po maglakad and then hindi na ma-manage po yung katawan. Isa po ito sa mga sacrifices po namin kapag maulan and then kapag wala pong signal po sa barangay. Aakyat po kami dito Ayan, aakyat po kami dito. Siyempre, napaka challenging on our part as a teacher. Ayan po. Medyo madulas po kasi yung daan. Ayan, medyo stiff. Ayan po yung dadaanan po namin. Pero thanks be to God kasi ginabayan po tayo sa kahit na nalasa po yung bagyo. Kagabi po yon. Kaninang umaga around 1 to 2. Nakita po natin yung guidance po and then protection pa din ni God. Kahit na nga po ganun po yan nangyari guys. So dapat ipagpasalamat yon kasi talagang napakabuti ng ating Panginoon. Napakabuti mo Lord. Pinipermit yung mga things na ganon just to measure our faith and our trust in Him kung hanggang saan. Inabot po kami guys ng ulan. Medyo maulan po kasi ayun po sina Ate Irene, Ma'am Diwata, nauna na po sila. Napakabibilis maglakad. So sa mga hindi pa po dyan nakapag-subscribe guys, please click the subscribe button and also hit the notification bell for you to be notified on my latest videos. Okay, para mas updated po kayo sa mga latest videos na aking gagawin. Thank you and have a safe day and also God bless everyone. Thank you. Bye-bye.